that better with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Yes naman! Grabe, paano ang taas ng energy natin. Oo nga. Thank God, it's a Friday! Yes, Di ba? thank God Nagbabalik Friday. tayo muna ngayon. Ang inyong momshi at tita ngayong Friday o Monday. Monday agad. Okay, Oo, okay. Friday. Yan, Super Morning Barkada. energetic. 79 days to go na lang. Pasko Wow, na! nice. At syempre, ngayong umaga makakasama niyo muna ang inyong dynamic duo kasama ang Rocketeer at Yes. Madiscarding Momshi Sheki. Yes, thank you, Ma'am Sheki. At mag-thank you din tayo sa ating mga performers, ang True. ating prod team from SLU. Ang kanilang pangalan ay si James. Sino pa? Si Yes, Taj, Diana. ang saya ang Si saya mo dyan. Fiboa. Yes. Sino pa nakalimutan? Si Trisha. Si Trisha. At syempre, ang ating Princess Lori na special request ni Taj. Oo, dapat may Princess Oo. Lori talaga. And ayan, good morning mga kabalitaktakan. Nagbabalik ang inyong ate/tita with Miss Sheki, Ayan. Sofia Pagaduan. Nakakabata naman yung miss. Siyempre naman, mamiss tayo Oo. ngayon. Oo. And Morning Barkada, there's a lot of ways for you to catch us every morning. Kung Digibox ang gamit, rescan your channel number. Mahahanap nyo kami either the GNN channel or the Highland TV channel. Depende po ang channel number in your location. And kung free TV, okay lang at antena ang gamit, i-reposition nyo lang po yan para makakuha ng tamang signal.
tama. At kung hindi nyo naman kami mahanap sa mga telebisyon ninyo, hindi nyo mahanap ang signal, ay pwede nyo kaming makuha or makita, mapanood sa ating mga social media platforms. And live tayo ngayon sa ating Facebook Live. So like, comment, share, send stars, send gifts, kung ano man yan, gawin na natin. Ayan, ano? And live na live din tayo sa ating YouTube. Ayan, Yes, so gawin na natin din, like, share, and comment na rin tayo. And syempre, meron tayo sa Instagram, sa Twitter, sa TikTok. Pwede nyo kaming i-follow doon para mas maging updated pa tayo sa mga news natin. And of course, makakalimutan ba natin na ang ating website, ang rngph.com, where we publish very interesting articles and replays of our Luzon headlines and morning balitaktakan. Para syempre, maging updated tayo. So, visit na our website. Yes, there's a lot of ways for you to catch and stream and write and read about us, Morning Barkada. Yes, and ngayong araw naman, alamin natin ang ating weather update, kung malamig ba, maulan pasok ba yung ano ko ngayon? Pasok Yung ba ang rubber shoes ko? outfit? Ang outfit mo? Yes, matchy-matchy pa kami ng Matchy tayo, outfit ni oo Miss nga, Sheky. oo. Ayan, so alamin natin ang weather update ngayong araw, October 7, 2022. Ayan, so makakaramdam tayo ng medyo panakanakang pag-ulan at medyo makulimlim na panahon at mga pagkidlat sa Visayas, Palawan, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulo at Tawi-Tawi. Ay! Nako, and Scattered rains. yeah, oo. And medyo maulap din ang ating mararamdaman at mga pag-ulan, Opo. konting pag-ulan at pagkitlat dito naman sa may bandang Metro Manila and rest of the country. So basically dito sa may part ng Visayas at Mindanao is medyo may pag-ulan tayong mararamdaman. Ganon yon. And dito sa Metro Manila nga and of course the rest of the country, okay siya. Okay naman. Medyo maaraw naman siya. Ang dahilan kung bakit medyo may pag-ulan dito sa part nga ng Visayas at sa Mindanao ay ang intertropical convergence zone pa rin natin. So mostly ang inaapektuhan nitong ITCZ nga na tinatawag natin ay ang Palawan, Visayas at Mindanao. So ang mga posibleng epekto pa rin nito of course is mga flash flood, mga landslides dahil nga sa moderate to heavy rains at times. So it is expected. Although Pag-asa already said noong that was 2 days ago I think na terminated na ang ating habagat. Grabe naman yung terminated parang trabaho lang. Pero yung habagat is hindi na raw natin mararamdaman. Pero that also means actually based on my readings na dito sa may part ng Luzon, hindi na masyadong mauulan. Pero doon sa may part ng Visayas at Mindanao, doon na magsisimula yung mga malalakas na bagyo din. Sana hindi naman. Sana hindi naman po. Pero ayan nga, mostly ang mararamdaman nating mga pag-ulan ay dito ay dahil nga sa intertropical convergence zone. So ang sunrise natin kanina ay 5:46 at ang paglubog naman ng araw natin ngayon ay 5:42. Naku, medyo maaga na siya, no? Yung 5:42. 5:42 na siya. At ang lowest temperature na naitala natin dito sa Baguio City ay 16 degrees Celsius at ang highest naman ay 24 degrees Celsius. Maganda palang panahon ngayong umaga. Maganda Tita nga. Ate Pia. Tita. Ayan. Uy, magic ko. May upuan na kami. Galing ng Proda. May pag-ganon, may puwan. Tapos alam niyo ba, Morning Barkada? Ano nga ba? Morning Barkada, nasabi ni Ate Pia kanina ang about termination. Naku, Morning Barkada, instead of termination, we have 478 more employment ngayong last August and continuing until September. And most of the industries, Morning Barkada, is under the service sector and it is the highest in number as Filipinos were employed at an average of 28.68 million. At isa naman po ay ang mga motor vehicles and motorcycle subsector naman. Meron din tayong na-employ na almost 11.4 million
and that is around an increase of 378,000. Meanwhile, in agriculture and forestry recorded the highest decrease in employment with 140,000, followed by fishing and aquaculture and construction with 124,000, 81,000 decrease respectively. Ayan nga, kung there is employment, meron namang unemployment dun sa iba. Although, with this number, mas madami pa rin yung employment rate natin. Kaya, the representative from Civil Register General Dennis Mapa said that the reason for the decrease is the higher price of diesel, which is one of the basic needs of these sectors, especially the farmers and fisher stock. Ayan. So, ang maganda naman dito no Ate Pia, meron namang ginagawang programa ang ating government under the LGUs and holistic government para ma-address pa rin yung unemployment or underemployment. At saka sa tingin ko, dumami din kasi yung nag-increase din partially because there were graduates na at the moment underemployed. Pero nakakahanap at makakahanap pa rin naman ng, ng trabaho. Which is good actually kasi unti-unti na tayong nagre-recover nga sa ating pandemic, and some of us meron ngayong mga gusto na natin yung mga face-to-face actually na work na, no? Hindi na yung nakastuck tayo sa bahay because it takes a toll in our mental health din. It does. And it's good that our government is actually doing some initiatives, ganyan, para mabigyan nga ng trabaho ang ating mga future manggagawa dito sa ating bansa. And speaking of jobs, ayan, that was one actually of the accomplishment daw na nagawa ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa kanyang ika-100 araw nito nga lamang nakaraang 2 araw ng October 5, no? 100 days na niya. So that was one of his achievement, giving jobs to sa mga taong sa mga Pilipinong wala pang trabaho, and that was actually applauded by Speaker Martin Romualdez on Thursday. So he lauded Bongbong Marcos for steering the country daw in the right direction of robust economic growth. That was his term, robust economic growth. And recovery daw, progress, steady progress towards full recovery, especially nga yung nasabi ko kanina, nagre-recover pa lang tayo sa COVID-19 pandemic. So nakikita daw nila na tuloy-tuloy daw ang ating pag-recover dahil sa maayos daw na pamamahala nitong ang ating current President Bongbong Marcos. Ayan, so he also said na the future indeed looks brighter under the Marcos administration kasi new jobs, according to him, are created and lost jobs are restored. And our economic activities have turned dynamic daw, although our dollar is medyo fluctuating. Although, okay lang din naman kasi there's balance pa rin. So, yeah, and he added also that we need to keep business going, and that was the goal of our President Bongbong Marcos. Nasabi ko Marcos tuloy. Ayan, pero isa din sa mga hinighlight niyan nga, nakikita natin sa ating screens ang President natin. Hinighlight niya sa kanyang speech 2 days ago yung kanyang mga bilateral meetings, nung nagtungo siya sa ibang bansa. Isa na dyan ang kanyang bilateral meeting with US President Joe Biden on the sidelines of 77th session of the United Nations General Assembly. So ilan sa mga natalakay nila, of course, is yung energy security, climate action, and infrastructure, which is makakatulong daw sa Pilipinas na yan. And actually, sinabi niya rin noong speech niya na ang government daw natin ngayon is very functional. It is. And we have the best and brightest officials. So sana nga magtuloy-tuloy. Oo naman. Not just 100. Not just only for their first 100 days, but progressively. And ang maganda kasi dyan, nakikita ko yung pag-empower ng trade liberalization natin. Yes, liberalization natin. Wherein people are now freely providing a free trade for other countries na in-empower niya din when he sat down. Speaking of 100 days, Morning Barkada, isa pa sa in-address nila with this is that yung pag-implement nga ng ating blended learning ngayong November. Napag-usapan na kasi itong Morning Barkada earlier pa when VP Sara Duterte sat down, and she is also the VP Secretary for
DepEd DepEd, yes, kasi. So, education. ang ginawa nila is they wanted to now bring back the 5 days classes in person. Achievement nga na nasabi ng ating current government. Although, DepEd ordered schools to return to in-person classes at full capacity beginning November 2, but our president suggested that blended learning continue in very specific areas po, Morning Barkada. In a statement, ang mahalaga lang po, what's important is in the pandemic that we are sure that the vaccine is available to our citizens. Second, medicines like Molnupiravir and Paxlovid rather are available for qualified COVID patient natin, ng mga citizens natin. And dito kasi, ang maganda naman dito sa ating mga estudyante is they are at least fully or meron na silang first or second dose ng vaccine. So I think, good, oo. yes, the spread of coronavirus would be controlled kahit na in close nga yung spaces. Pero personally, in my personal thought, mas gusto ko na lang yung 5 days na mamit mo sila in person kasi iba yung learning Iba rin. when it comes to really face-to-face classes kasi. Kaya parang, honestly, it's hard for us to adjust kasi ang school, ang university where I am with kasi, alternate weeks. So, face-to-face, online, face-to-face, online. Okay. So, medyo, yung continuity kasi ng learning, hindi mo mag-gauge. Kasi mag-online sila, tapos pag online, hindi sila pumapasok. Tapos imimit mo sila ng face-to-face, hindi mo alam where to catch up on them kasi nga hindi mo alam. So you might have the tendency to repeat. So parang nauulit kasi yung trabaho namin. Well again, that's just for me. Hindi kasi natin na-monitor din yung progress po ng Yes. students Oo. din. Mas maganda kapag face-to-face, at least you know what to address. Yes, Oo. tama. Okay, so sana nga, dahil na-confirm nga ni Miss Sara, Vice President Sara Duterte, dun sa pag-visit niya sa Abra, noong last 2 days ago, that was Yes, last 2 days oo. ago, for the celebration of Teachers Day, nga Yes. dito sa ating bansa na, yun nga, tuloy na ang klase natin sa November 2, ang full face-to-face classes natin. So sana ma-ensure din natin, no, na yung pag-iingat din sa ating mga guro, Opo, sa ating yes. mga estudyante. And of course, magtungo naman tayo ngayon sa La Union dahil nga celebration ng World Tourism Day, Yeah! di ba? Woo! Yes, World Tourism Day. Si Ma'am Sheki is part of the tourism Yes. industry, and La Union actually is advocating green tourism enterprises. Uy! Kaya naman, yung mga enterprises or establishments, that includes the restaurants, Opo. hotels dito sa ating La Union, ay ginawaran nga nila ng Bougainvillea Seal of Compliance. Uy, ganyan. Bougainvillea. Oo. Kapag sila'y sumusunod nga sa mga minimum health standards, Yes, kung of yung course. of course yung cleanliness, how they treat their guests, ganyan. So, advocating sustainable tourism, the provincial government of La Union, through, of course, the La Union Provincial Tourism Office or LUPTO, they relaunched this year the Green Tourism Enterprises Program. Wow, That is sayang yan. actually the second year of the program. So in celebration nga dito sa World Tourism Day natin, so they endorse 121 enterprises from the 12 LGUs of La Union na mabigyan nga ng Bougainvillea Seal of Compliance at 20 ang naparangalan nga nito noong September 28, 2022. Hindi ko na sila iisa-isahin pero niyan, oo. pero this program, yung pag-award nila sa ating mga establishments, sa ating mga businesses na to, it serves as a reinforcement actually to recognize the efforts of these tourism establishments Yes. para syempre ma-treat yung ating mga guests na properly and nakaayon din sa green tourism Tourism Act, initiatives oo. ng ating probinsya ng La Union. So, these establishments, sabihin ko lang, they underscore on hina-highlight nila yung environmental conservation, Opo. yung safety standards ng kanilang mga hotels and mga kainan, ganyan. And of course, they also accelerate tourism recovery. Kasi nga, syempre, ayun nga, katatapos lang natin sa COVID-19 pandemic and medyo dinadayo na ang probinsya ng La Union dahil nga, syempre, napakaganda ng ating mga beaches. Oo. Ayan, maraming pwedeng puntahan. And Oktoberfest! Yes, ngayong surf month. break pati. What? Yun sa'yo yung October first surf break. Oy, bakit dyan? Nako, may naririnig kaming nagsisigawan dyan sa loob. po tayo niyan. At saka kasi that's also a control impact measure po na hatid ng tourism industry in our environmental impact.
So green tourism is one of the trend. And aside from that, sustainability pa rin ang key. At alam niyo ba, Morning Barkada, bonggang Villa. Char, ang acting i-guest mamaya lang. Bakit? Because we Sino have ang an ating artist that will be singing with us this morning. And ang choice of music niya kasi is country, which is not really, hindi napapakinggan na masyado dito sa Cordillera. But let's allow him to empower us more maya-maya lamang. Yes naman, and tuloy-tuloy din ang ating kwentuhan at news updates. Pagkatapos ng guest ni Ma'am Sheki ay alamin natin kung sino nga ang ating bagong city director sa Baguio City Police Office. So alamin natin yan sa Morning Balita. Yon naman. Kaya tutok lang, Morning Barkada, magbabalik pa rin yung dynamic dito lang sa Morning Balitaktakan! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagtuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at sabay. Natapusan mo na. Mosquito man.
a counterfeit. Amarillo by morning, Amarillo, I'll be dead. He took my saddle in Houston, broke my leg inside a pain. Lost my wife and a girlfriend somewhere along the way. I'll be looking for it when they pull their head, and I hope the judge ain't blind. Amarillo by morning, Amarillo's I'll be dead. Amarillo by morning, up from San Antonio. Everything that I've got is just what I've got. Oh, I've got a dime, and what I've got is mine. I ain't rich, but Lord, I'm free. Amarillo by morning, Amarillo's where I'll be. Amarillo by morning, Amarillo is where I'll be. Naman! Good morning, Sir Lance! Ang cute! Parang anak ko na talaga ito. Hindi ka pa pwedeng mag-girlfriend pag anak kita. Anyways, we have this morning our country singer and local artist. We have Sir Lance Carrie Adarne. Good morning, sir! Good morning po. Ang cute talaga. Yung mga ano dito, interns. Sir Lance, have you always, ano po ba, wanted to sing? And how did you discover na marunong pala tayong kumanta? Kasi usually, di ba, pag bata, parang pinipilit lang. O sige, kanta ka dita. Talaga nung na-discover ko po na marunong akong kumanta nung bata po ako, I really had a high pitch po. High pitch po talaga nung bata ako. Then ayun nga na pinakikinggan ng mga ng family ko, ng kamag-anak din. Pinupush nila ako, sige, karaoke ka, sali ka sa mga singing contest. And then dun po. Doon pa nag-start. Oo, di ba? Minsan talaga yung support ng family natin doon nagsisimula. Yes, Sir Lance, who are your influence when it comes to singing? Kasi parang at a very young age, parang isa sa mga genre na kinakanta mo is country song, which is not very usual for some of our young artists, ha? Yes po. It started when in my family, and of course sa tinitirhan ko po sa Sagada Mountain Province. Ay, wow! Cordilleran. Isagada pala, no, Sir Yes, Lance? Sir Lance, yung country music kasi, sabi ko nga hindi lahat kasi parang gusto nito. Ikaw ba, do you have any specific inspiration? Meron ba tayong specific na pinapakinggan? And how important ba ang country music dito sa Cordilleras? Talagang super important po siya since kasali na rin po siya sa cultures and traditions po, and talagang sa Cordilleran po talaga, lalo po sa North, is nakasanayan na talaga. Opo. Pag kahit bata pa, kahit maliliit pa na bata, talagang nakikinig na sila sa country songs. Kaya nga, country songs. And for you personally, Sir Lance, ano yung how important it is that the youth, kayo mga kabataan, relive or may kumakanta pa rin ng country music? Super influensive siya, lalo dahil at a young age, natututunan mo na, bukod sa natututunan mo, nakaka-influence ka pa ng ibang mga kasama mo po. Ibang mas para mas matutunan na rin nila and ma-apply. Aside from country music, Sir Lance, ano pa yung mga type of music na kinakanta natin? Aside from country songs, I usually do OPM. Yes. Saka oldies. Oo. Tapos nakita ko din, Sir Lance, no, you're also singing in your church.
Yes po. Oo, which is something na humbling talaga. Sir Lance, aside from this po, as a student, kasi estudyante din tayo, no? How do you balance this? Kasi yung iba, medyo minsan pinapabayaan na yung pag-aaral para lang, kunwari, maging musician. Pero ikaw, sir, hinahanap mo pa rin yung balance ngayon. Yes po, hinahanap ko po talaga siya. Actually, nagpa-practice po ako, nagre-rehearse, then nag-audition po ako after my class or even before my class po. Then, yung recently po na audition ko is sa Damanor po, sa Camp John Hay. Oo nga. Kasi that's for, ano yun, no, sir, for December yun na event ng, yun nga, for Baguio people. And also, Sir Lance, invite our morning barkada kung saan ka po nila pwedeng mapanood. And kung nagbabasking din po ba tayo, please invite them, sir, para alam nila where they can get in touch with you. Mapapanood nyo po kami every Sunday po sa Session Road. Kasama ko po doon sila Sir Roniel, and sa every Friday naman po is sa SM. SM din, sir. Ayan. Again, Sir Lance, thank you so much for sharing your time this morning. At saka baka meron tayong gustong batiin at pasalamatan din po muna. Ayan, binabati ko rin po yung mga kakailian dyan sa Sagada. And pati yung family and friends ko po sa overseas po. Ay, naman, international viewers natin. Sir Lance, once again, thank you for this morning. And syempre, hindi kami papahuli. Dapat may isa pa kaming patikim this morning. Yes po. Yan. Let's hear it out for Sir Lance. Thank you. Look at her and have to smile as we go driving for a while. Her hair blowing in the open window of my car, and as we go I see the light, watch them glimmer in her eyes in the darkness of the evening. And I have got all that I need right here in the passenger seat. Oh, and I can keep my eyes on the road, knowing that she's inches from me. Ooh. Stop to get something to drink. My mind clouds and I can't think. Scared to let to say I love her. Then the moon peeks from above. Try to tell her simply that I have got all that I need right here in the passenger seat. Oh, and I can keep my eyes on the road, knowing that she's inches from me.
Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. At nagbabalik nga ang morning balitaktakan, ng oras ay 7:55 a.m. at narito ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Sa una nating report, umupo na nga ang City Director, ang bagong City Director ng Baguio City Police Office, at ang kanyang focus umano ngayong pag-upo niya ay ang pagsugpo ng droga at mga krimen. Kilalanin natin siya sa kwentong ito. Naging madamdamin ang turnover ceremony ng liderato ng Baguio City Police Office kahapon. Itinalaga bilang bagong City Director si Police Colonel Francisco Bulwayan Jr. So first of all, I will be meeting all the key personnel. We'll be having a command conference after this activity. And as usual, as the new commanders arrive, we will lay out our what will be our plans and programs for the succeeding days or months. Sa kanyang pag-upo, agad nitong iniutos ang pagpapaigting ng seguridad ngayong balik normal na ang lungsod mula sa pandemya. We'll focus on the police visibility, and I think the outgoing city director will establish the prepositioning of our vehicles and our personnel on all crime-prone areas, points of convergence, and in general, the police should be, when all the citizens of Baguio is sleeping, they should be awake. Namuno si Bulwayan bilang Chief ng Regional Personnel and Management Records ng Police Regional Office Cordillera bago ito itinalagang City Director ng BCPO. Mula sa pagiging City Director, pupunan naman ni Police Colonel Glenn Lonogan ang binakanteng pwesto ni Bulwayan. Sa pag-alis ni Lonogan, ipinagmalaki niya ang mga pagkilalang natanggap ng BCPO sa kanyang pag-upo. Isa sa mga major awards na natanggap ng Baguio City Police Office is yung pagka-best ng CMFC Nationwide. Nationwide po yun, at ito'y binigay ng Police Service Anniversary sa Camp Kame. At ang isa pa po na pinagmamalaki natin is tayo po ang unang City Police Office na nag-apply doon sa institutionalization stage. At nakita nyo naman po yung pinakamaganda dito is hindi lang tayo na-institutionalize, kundi tayo ay nakatanggap ng Gold Eagle Award. Naging maigting si Lonogan sa kampanya kontra droga at ang pagpapababa ng crime volume sa lungsod nang maupo ito noong Hunyo ng nakarang taon. Maliban sa bagong liderato, nabihiyaan din ng Baguio City Police Office ng mga hybrid radio. It can transmit voice, so another advantage, it can transmit video also. So once na deploy natin dito, makikita ni Mayor kung saan naka-deploy o saan naka-assign yung mga IP radio natin.
Kung walang signal, hindi rin makapag... If for example walang signal, meron tayong na-install na repeater sa Santo Tomas, makapag-transmit or makapag-communicate pa din tong radio na to the existing radio of BCPO. Maaari din itong magsilbing body camera ng mga pulis tuwing may police operation. Balak itong isama sa Smart City Command Center para sa coordination ng police response. May copy ko ito, pag-purchase yung trainings kasama rin. So na-train na po sila ng... I think wala pa. I will be referring to the outgoing airborne radio. Aabot sa 100 unit ng hybrid o IP radio ang ibinahagi ng pamahalaan Luzon sa BCPO. Nagkakalagang mga ito ng 7.2 million pesos. Sa ngayon, ang Baguio City Police Office pa lang ang kauna-unahang police office na gagamit ng naturang teknolohiya sa buong bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isa naman sa mga susi sa pagsulong ng kultura ng mga Ibaloy ang paggawa umano ng mga aktibidad na ang tema ay ang Ibaloy culture. Alamin natin ang buong kwento sa kwento ni Taj Rosales. Maaga pa lamang ay nagtipon-tipon na ang mga kalahok ng pusal ni Ibaloy ngayong araw. Tutok sila sa pakikinig sa kanilang nagsilbing guro. Bayon dayay no dayay har-harvest nga sunugan da mga dadati salang sinjanda dada dali matintinag isu dayay ti bayon dayay altagan nga punana. Kabilang sa mga ito si Sailin na interesado sa kultura ng Ibaloy. Kasi yung sabi sa akin kasi ng nanay ko dati daw kasi yung black white daw yung ganung suot, yung parang pupunta daw, yung kunyari kung may pupuntan silang patay, ganun black and white daw ang susuotin to respect daw the dead. Itinuro rin sa mga kalahok ang iba't ibang kagamitan ng mga Ibaloy mula pa noong araw. Ritual nga mararamid kat ada diya ko na nga bat-bat. Yung mga gamit noon, hindi na ginagamit ngayon. Pero siguro parang ma-appreciate lang ng mga kabataan ngayon kung ano ang mga nakaraan. Ang aktibidad ay inorganisa ng Onjon Ibadoy Association. Target nilang maturuan ang mga kabataan. Nagkaroon na kasi ng face-to-face ngayon, sana yung mga kabataan talaga. Yun ang namin. Tapos itong mga lahat naman, kasi itong natin dito sa clans, gusto nating ma-update sana. Ma-update and then malaman nung bawat clan, bawat pamilya kung paano kami ang tawag nito, parang naging magkaka-relative dito sa Baguio at sa Benguet. Sa isang buwang selebrasyon ng Ibaloy Festival, asahan pa ang mas maraming aktibidad gaya ng paggawa ng rice wine at yeast, pag-aaral sa mga lengguwahe at kasuotan, mga ritual at iba pa. Nagsasagawa rin sila ng tunton o ang pagdiskubre ng kinabibilangang clan o pamilya sa tribo ng mga Ibaloy. While passing through, ada masabsabat da. Kat dagit siya younger men prefer to travel, explore life. While exploring life, they explore new wives. Right, explore. Yes, that's true. Nuling maklakay then they try to settle. Taj Rosales para sa Luzon Headlines. Isang artist naman mula Pampanga ang itinanghal na Outstanding Artist sa kauna-unahang HIAS Award. Alamin natin kung sino ito sa kwento ni Jody Defeat. Kolehiyo pa lamang si Peter na humaling na siya sa pagsasayaw. During my college days, I was a member of a dance company of the school. So from there, I was able to explore. Nang mag-40 anyos, naging isa na siyang formal na dance choreographer sa mga pagdiriwang. Marami na raw siyang naturuan, kabilang ang mga kabataang walang pera para sa mga dance lessons. But I am now focused on the less privileged children, if we're going to give siguro mga konting time to these children, baka naman magkaroon ng hope or magkaroon sila ng pagbabago. I started also giving free training in the community
so that those who will decide to go to college, at least ready sila. Sa pagyakap at pagtanggap ng mundo ng sining sa mga mananayaw, mas nabigyan siya ng pagkakataon na isulong ang obra ng pagsasayaw. Dahil sa advokasiyang ito, binigyang pagkilala siya bilang Outstanding Artist and Cultural Worker sa kauna-unahang HIAS Award na ginanap noong ika-4 ng Oktubre sa St. Louis University, Baguio City. I am grateful, and I am, of course, it is a humbling experience, no? Pero alam mo, parang this feeling ay parang mas nagbigay sa akin ng another step challenge. No? At para mas maisulong ang sining at obra, isang museo ang kanyang binuksan. Naglalaman ito ng iba't ibang mga obra at iba pang lumang mga kagamitan. Layon nitong ipakita sa lahat ng bibisita ang kagandahan ng mundo ng sining. Jody David para sa Luzon Headlines. At iyan ang mga nagbabagang balita ngayong umaga sa Morning Balita. Para maging stay updated, tumutok lamang sa Luzon Headlines mamayang 6 p.m. at 6:30 p.m. naman sa News Force North Luzon. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Sisi promise, sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Barkada, alam nyo ba, hindi pa rin papatalo ang inyong duo. Kahit dalawa lang kami, di ba? Pia? Kaya maglalaro muna tayo ng napakausong game. Pakulo na naman nila to. Ang mechanics na ang tawag sa larong ito is Never Have I Ever. Diyos ko, ayusin niyo yung mga tanong nyo. Opo, baka may maamin ako ng hindi oras dito. Pasensya na po sa mga magulang ko. Yun lang. Pasensya na lang po. Sige, simulan na natin. Anong ating gagawin? Paano nga ba? Never have I ever. Ako, chismis. Ay, Diyos ko! Never have I... Nagsimula na tayo. Never blame a person my fault to another person. Siyempre. Siyempre. I always do this to my kids. Buti merong pang rason si Ma'am. Baka ako masama lang ako talagang tao. Masama lang akong kaibigan, kaya i-blame ko sa kanila. I have to my kids. Pag niloloko, joke ko sila na, umutot ikaw? No, mami, ikaw yung umutot. Sabi. Hindi, ikaw yung umutot. Okay, next. Naku, unang pa lang, nawawala na yung dignidad ko. Next. Never have I ever never. I have. Never, as in never. Ayoko ngayon nung ganun. I'm against it. Kasi merong nagganon sa akin noon. Yung best friend ko pa actually. Pero ayun. I have kasi ang mechanics kasi nga we have a Christmas twinkle kasi, tapos sabi nila, re-gift. Okay. Hindi ko naman talaga magagamit kasi ang size ko po ay teen size po ko. Akalain mo teen size? Sexy size. Teen size, ayun. Yan. Okay. So sige. next. Yan, sa mga Pasko na, size 8. Size 8. Next. Never have I ever cut my...
I have all the time. I cut my... Cut my own Never hair? have I ever cut my own hair. Kahit mahal yung haircut, parang natatakot ako, parang kakalbuhin ko ata sarili ko. Oh, really? No. Never. I Hindi. have. I have cut my own bangs. Ah, yung bangs. Bangs, Oo. oo. No, Cut not hair pa rin. rin, oo. Hindi. Ako, ang boring ko palang tao. Next. Hindi naman. Ganun ba yun? O, sige, next. Never have I ever been in a talent show. I have. Anong talent? Singing. Ay, Pero sample! hindi, last na yun, nung bata pa ako yun. Kasi sumali ako sa pageant. Kahit na sample o, sample! Sample! Di pwede. Anong kakantahin ko? Never enough because I was never enough. Gabi naman yung Never Enough. Ang dami-daming kanta. Yung pang birit, no? Wala. Pusong bato. Ay! Hindi ko talaga. Narinig niyo naman akong kumanta, di ba, ng mga grabe naman kayo. Hindi! Kakanta na yan! Hindi maganda ang boses ko. Masyado lang malaki ang confident ng tatay kong nag-push sa akin. Kaya shout out sa'yo, Papa ko talaga. Sinasabi ko sa'yo. Papa. Pero kasi, yung talent show, part nung pageant. Nung ako, Ay, nung 6 years old pageant ako. din pala Nung ang 6 Ate years old Pia. ako, first and last ko yun. Ni Ate Pia, something ikaw, ma'am, anong talent mo? Ay, ang talent ko din yun nga, kanta din. Pero hindi naman talaga ako magaling kumanta. Diba? Ano Parang lang pinili doon? lang tayo as a kid. Parang sabi na, sige, bakit may pa-talent show? Ano tong kalokohan na to, di ba? Pero hindi pa ako kumakanta Morning Barkada. I only sing to my kids and they hate it. So, yun. Next question? Next. Never have I ever lost something during a night out. Oh, ikaw, never? Never kasi di ako nagna-night out. Ang Ah, boring ko talaga tao. Hindi. Puro trabaho. Hindi naman, pero kapag lumalabas ako, I make sure naman na nasa akin pa rin ang lahat. Nasa akin pa rin ang lahat. I have. Anong nawala mo? Nawala ko yung pagmamahal ko sa kanya. Ay. Kasi nung Grabe naman yan. Ganun ba yun? Kasi syempre magna-night out ka. Anong purpose mo na pag na-night out? Hindi, para kalimutan siya. Diba? Bakit that's nice. ba? Okay. That's nice. Tinatawanan tayo ni inventor. Bakit ba? Hindi niya na nga ako mahal eh. Bakit ba? At least, diba, nawala. Next. Never have I ever lost something. Ay, yan na naman. Nawala. Ayan. Never have I ever been. Ano ba naman to? Ano ba naman to? Bakit may pa ganun? Ba't may pa ganun? May pa ganun. Nung bata, syempre, hindi naman natin alam. Nung bata? Hoy! Sagutin mo Oo yan! nga, I have always been. Sa dagat mo? I have. Kasi nung bata, oo. Yun. Naku, Ma'am Sheki, aminin na natin kahit ngayong matanda na Ay, tayo. hindi! Hindi kasi ako mahilig sa dagat. Charot lang. Sorry po. Hindi. Mga mamaya wala nang sumama mag-swimming sa atin. Ayaw na nila. Oo. Hindi, pero yeah. I have. Next. Never have I ever lied about my age. I have never. Kasi yung mga tao na nag-a-assume na mas matanda ako kaysa sa age ko. Kaya inaamin ko na pinagtatanggol ko na yung sarili ko na bata pa ako, te. Ganun. Okay. Ikaw ba, ma'am? Ganun Never din. Ganon din. Kasi merong kunwari, di ba, nasa school. Ayan, tas hindi nila alam na teacher ako. Ayan. So minsan, ayan. Be proud. Be proud of your age. Oo, never. 33 na po ako. Never have... Ay, sana all. Sino yan? Si Cardo Dalice ba yan? Share? Hala, recent Share. lang to. Tapos kakabreak lang namin. Pwede bang wag na lang i-name drop to? Ay, Nagalit! Sabihin mo na, Ma'am Sheki, wala nga ako machismis. Ikaw na mag-chismis. Wala, basta he used, well, he used to be part of ABS-CBN. May nagsisikaw na share. Sa pangalang, basta siya. How was it? How was it? It was good, but it only lasted for a while. But he's very kind and very passionate, pero hindi lang talaga siguro sync. O dated. Ang tanong nyo, dated hindi nyo sinabing dated, yeah. Dated, yun. I have. So he was with ABS-CBN, travel vlog yung ginagawa niya. Ayan, Ma'am Sheki. I feel you. Next na. Next na. Never. Syempre, I have.
Walang 5 second rule. Walang 5-second rules yan. Tinuturo kayo sa mga estudyante ko, huwag yung gagawin, pero ginagawa ko na yun sa bahay. Meron pa yung mga niluluwa ng anak ko. Sarap yan. Sarap yan. May extra flavoring. Unless naman kung nakabase din sa paghuhulugan. Hulugan? Oo nga. Siyempre Grabe kapag mo. balot na naman na ng lupa, kakainin mo pa ba yan? Grabe ka ba naman? Oo, pero kapag yung okay pa, medyo understandable pa. Huwag mo nang i-justify. Mag-equivalent yun. Ha? Tawagin daw natin ang ating mga interns dahil sila naman. Ay, maya-maya. Sige. Malapit na ba? Later May din. last Akala na ko ba? pati sila mag-never have I ever. Nakakaasar. Napapaamin tayo dito sa mga ganito. Ano pa? Next. Never been on a date. Wow, charot! Blind date? As in blind date? Never. Parang nakakatakot yung blind date. Never. Kasi if I go out with someone, dapat nakilala Exactly. ko or pinakilala, acquainted. Kasi, stranger danger. Oo, Char. medyo Charyas. nakakatakot. Kulain mo naman, Especially. parang bata naman si Ma'am Shisheki, di ba? Pero, it's... Ikaw as a din? woman, hindi. Natawa na lang, walang masagot. Wait lang, nanonood siya. Basta. Wait lang. Sinong nanonood? May nakakaaway na ba tayo ngayon dahil sa mga inaamin natin sa Facebook Tuloy Live? siya, sabi niya, ang pride ko ay Namumulot nasa tamang lugar. May ganun. Wait, tama na nga. Let's call our interns na. Ay, wala na bang next? Charot. Meron pa daw. Ma'am Shisheki, tapusin na natin. Never, kasi wala pa naman ako naging partner. Wow! Wala talaga? Never, ayoko. Baka may matuklasan akong kababalaghan. Ayokong maanong aking brain. Wow. I have. You have? I have. For what reasons? Ito, sinabi niya naman, it was, consented. Oo, it was consented. Sabi niya, Mommy, can you read yung text message? Ayun. Before. Oo, kaya nga. And morning, Barkada, as we end the game and as we end the day, we also wanted to call out our interns na sobrang nagpasaya sa amin tuwing umaga. Oo, Can we call on our interns po, please? FD, Phoebe, Nagpasaya, Tresha, nagpaiyak. Princess Lori. Gusto ko yun. Dapat may Princess Lori talaga. Princess Lori? Hindi Hindi pwedeng ganito. ayan. So, yan ulit. Baka may Pakilala babatiin muna sila. ulit. Baka may batiin kayo. Pakilala at bati. Go ahead. Hello po sa mama ko. May boyfriend po. 8 years na po kami. Sorry po. Gagraduate Naku po, naman may po ako napa- next year. Yeah. Sorry po. Sana all! Next, may boyfriend. Ano namang aminin mo, James? Ikaw naman. Anong meron ka? Wala po. Wala na akong dignidad na anything po. Pero yun, hello po. Hello, yun lang. Wala ka babatiin na Hello po sa special nanay ko someone. and doon sa papa ko na sa ibang bansa. Hello. Tapos yun sa sister ko po. Yun. Hello on. Next daw. Hello po. Ako po si Phoebe and good morning Hindi siya po nakikita. sa akin. Hello, Jello! Hello there, yun. Wow, Hello lang po sa sino kanya. yung mga yun? Ay, boyfriend ko pala. Hello, Eddie, binabati wow. ko po. Hello, binabati ko po family ko sa Ilocos Norte. Hello, nandito na ako. Why? Locos Norte. At mention ko lang po mga friends ko, si Ella, si Yana, si Edmar, si John Lloyd, si Eugene. Hello. Sino boyfriend nandito mo na doon? ako. Wala po. Wala. Sige. Sorry. Hello po. Binabati ko po yung parents ko po dyan sa... Yan, Princess Lori. Parents ko po dyan sa Zambales and syempre po sa boyfriend ko dyan. I love Ay. you, mama. Nai-stress ako. Lakad kayo, madami. Oo nga. Next, si Princess Lori. Ay, wala naman akong babatiin. Hello ulit sa mama ko. Sorry po sino ulit. ba hindi nakabate? Tapos na. Sorry. Ayan, so matagal din kayo nag-stay sa amin. So ano yung mga natutunan nyo? With everything, the prod, pagtatumbling, pag-split, sige nga, mabilis lang, quick. Sa prod. Anong natutunan natin? Ako po natutunan ko sa prod is yung pagiging flexible po sa lahat ng roles. Ayun po. Tapos po, sobrang masaya siya. Though, medyo nagkaroon kami ng mga struggle sometimes as a group and sa mga individual namin, sariling mga basta yun po. Ayun, masaya po ako and medyo nakakasad nga po kasi alis na kami sa prod. Sir Rain, baka naman. Sir Rain daw, Napa-shoutout ka, libre daw,
Para naman po sa akin, as a floor director po, makinig ka sa criticisms ng iba kasi matututo ka doon. And then, yun na nga po, emotions is always temporary pag andito ka po sa production. Yun po yung lagi kong natututunan. Yun lamang po. Yung experience ko po dito, pressures, at the same time, exciting po. Especially po kay Sir Rain, salamat sa tiwala po sa akin. Sa talento ba? O yun po, so salamat po. And dito po sa RNG, salamat. Yan na yan. Yes, yan yung lagi Yes, ano. James. So, James, ano yon? Ano yon? Lori, tabi kayo. Yun nga po, yung natutunan ko po dito is how to work under pressure because with pressure, you can come out with a diamond in the rough. Wow. English. So, tapatan mo yan, Phoebe. Also, yun, I know how, parang all of us learn how to work with each other, tapos we all learn our individual differences, pero at the same time, even though we have differences, we still try to work with each other. Yun po. Yun yung natutunan ko po. Next, Phoebe. Okay, so like, number one natutunan ko pa talaga is like, parang sinabi ni James, but ang sasabihin ko na like grace under pressure. So it's really my first time to handle the camera, lalo na po pag backpacking, and super thankful po ako kay Sir Rain for trusting me and letting me do my own creative process when it comes to controlling the camera. And overall, I'm very thankful po for my team. Yes! And also, Very natulungan po good. kami, especially din po sa mga anchors po natin, sa mga hosts natin na naging super thoughtful din po, who gave their criticisms and we took them all by heart and by mind din po. Naman, walang iyak, nakaka-asar. Sir, ma'am, wala naman po kasi babalik po kami ng December kay Sir Rain, kaya hindi pa po yung goodbye. Shift lang. Yes po, shifting lang po. See you on December. Wow naman. Our proud Talaga team ba? and Morning Barkada, yung Morning Balitaktakan kasi are handled by some of our interns. Siyempre, directed by our director pa rin. Ang lapit ang mukha ko. Nakita yung pores ko. Bayan, buti sana ko ang pores ko kasing pores ni Jenny. Sino yun sa bench? Oh my gosh! Ayan. Anyways, ayun sila. Our interns are very diverse talaga. At Bigla na-conscious. Oo, na-conscious. So, ayan. Thank you po. Ayan. Pero hindi naman putol sila, no? So, yun po. Maraming salamat also to our international viewers. May nanonood pa sa atin dyan sa Kuwait. Thank you po for watching dyan sa Canada, Australia, Taiwan, and every elsewhere. Maraming salamat po sa magtutok sa TGIF natin this morning. And also, gusto ko rin pasalamatan ang ating sponsors with TG Home Builders, Baguio Country Club, and GCP, Batang 90s, Pugad Adventure, Pugo Adventure, and syempre, at iba pa. Yes naman. And batiin ko na rin ang aking family sa La Union. Again, Pagaduan, Labrador, Castillo family. I hope you all are safe there. And thank you actually din sa ating mga viewers sa ating Facebook Live. Hindi ko na po kayo isa-isahin, pero thank you so much po sa palagiang pagtutok sa Morning Balitaktakan. And of course, ang ating mga sponsors, maraming salamat po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, sa Dizon Vision Clinic, sa Addis Grill Pizza Stack, at syempre, para sa ating manakit-nakit na mga katawan. Oo naman. Sa puso din dapat. Ay, sa puso din. At Baka ilagay mo naman. dito. Baka naman, Pau. Yan. Para sa medyo masakit-sakit naming mga katawan dahil wala nang aw sa Pau! Ayan, once again, Morning Barkada. There are better days that are coming and those are Saturday and Sunday. Yes, Make your naman. memories today, Morning Barkada. Kasama yung pa rin ng Raketera at Madiscarding Momshi Sheki. Yes, and we'll see you next week po mga kabalitaktahan dahil magbabalik ang Dynamic Trio sa Monday. And of course, ito na naman ang inyong ate/tita na wala ng mic ngayon and super safe, Sophia Pagaduan. Yes, Morning Barkada. Tutok ulit tayo next week for sabay-sabay. another morning with inspiration and good vibes. Tutok lang, magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan! One thing about me, I'm the baddest alive. He know the prettiest didn't come until I arrive. I don't let bitches get to me, I bet they man if they try. I got a princess face, a killer body, samurai mind.